Isa ang Jurassic Park sa pinakamatagumpay na movie franchise sa kasaysayan. Salamat na din sa mga pelikula nito na magpapasikat sa mga prehistoric reptiles na kung tawagin natin ay dinosaur. Bagamat matagal nang wala sa mundo ay marami pa din ang nabibighani sa mga dinosaur at di ko sila masisisi dahil maging ako ay naging dinosaur fan din lalo na nung kabataan ko. Pero ano nga ba ang nangyari at bakit nawala ang mga dinosaur sa mundo? At bakit wala tayong nababalitaan na natagpo ang buto ng dinosaur dito sa Pilipinas? 230 million years ago ay sinasabing unang lumitaw ang mga dinosaur nung panahon ng Mesozoic era na tinatawag na Triassic Period. Ito yung panahon na iisa lang ang kontinente sa mundo, ang Pangea. Pero malayo sa mga kilala nating naglalakihang dinosaur ngayon ay maliliit lang ang mga unang dinosaur gaya na lang ng sinasabing isa sa pinakaunang dinosaur na Eoraptor na may taas lang na 3.2 feet. At makalipas pa ang ilang milyong taon ay patuloy na nag-evolve ang mga dinosaur kasabay na din ng paghihiwalay ng Pangea hanggang sa pagsisimula ng Jurassic Period 201 million years ago. At sa panahon nga ng Jurassic na magtatagal ng mahigit 60 million years ay magpapatuloy ang pagdami at paghahari ng mga dinosaur sa mundo. Ilan sa mga dinosaur na nabuhay ng panahon ng Jurassic ay ang Allosaurus, Stegosaurus, Compsognathus, Brachiosaurus, Apatosaurus, Archaeopteryx at marami pang iba. 145 million years ago nang magsimula ang ikatlo at pinakamahabang panahon ng Mesozoic era, ang Cretaceous Period. At dahil nagkawatak-watak na ang Pangea ay patuloy ang pag-i-evolve at paglitaw ng marami pang dinosaur sa iba't ibang kontinente. Gaya na lang sa Argentina kung saan natagpuan ang isa sa pinakamalaking dinosaur na Patagotitan. Sa panahon din na to lilitaw ang isa sa pinakasikat at pinakatatakutang dinosaur, ang Tyrannosaurus rex o mas kilala natin na T-Rex. Tinuturing na hari ng mga dinosaur, ang T-Rex ay unang lumitaw sa Western United States 68 million years ago. Sa Asia naman natagpuan ang isa pang kilalang carnivore, ang maliit ngunit tuso na Velociraptor. Pero alam nyo ba na di gaya ng napapanood natin sa Jurassic Park, ang Velociraptor ay halos kasing laki lang ng isang pabo na nasa 1.6 feet ang taas at meron ding balahibo na parang ibon. Ilan pa sa mga kilalang dinosaur na nabuhay sa Cretaceous Period ay ang Spinosaurus, Triceratops, Ankylosaurus, Baryonyx, Gallimimus at marami pang iba. 66 million years ago ng isang asteroid na mas malaki pa sa Mount Everest ang tumama sa mundo. Kilala ngayon bilang Chicxulub impactor, ang asteroid ay tumama sa baybayin ng Mexico at nag-iwan ng crater na may haba na 73 milya at may lalim na 12 milya. Agad na namatay ang mga dinosaur at iba pang hayop na malapit sa pinagbagsakan ng asteroid. At dahil sa lakas ng impact ng pagbagsak nito ay magkakaroon ng malalakas at malawakang paglindol na magdudulot ng mga tsunami sa iba't ibang parte ng mundo na papatay din sa mga dinosaur dito. At dahil na din sa lakas ng impact ay madami ding labi ng asteroid at iba pang material sa lupa ang sasabog at kakalat palabas ng Earth atmosphere na ang karamihan ay babalik uli at parang mga maliliit na asteroid na muling tatama sa mundo. At dahil sa muling pagpasok ng milyon-milyong material na to sa mundo kung saan ay lubha muna tong iinit bago tumama ay magdudulot ito ng malawakang pag-init ng temperatura sa buong mundo at magsasanhi pa ng kamatayan sa maraming buhay dito kasama na ang mga natitira pang dinosaur. At matapos nga ang halos 200 milyong taong paghahari ay tuluyan ang mawawala ang mga dinosaur sa mundo. Noong 1987 nang madiskubre sa bansa ang buto ng Stegodon. Bagamat katunog ng pangalan ng dinosaur, ang Stegodon ay isang extinct na elepante na namuhay sa bansa libong taon na ang nakakaraan. Pero bakit nga ba wala pang dinosaur na nadidiskubre sa Pilipinas? Naniniwala ang mga scientist na kaya walang dinosaur sa bansa ay dahil wala pa ang Pilipinas nung mga panahong buhay pa ang mga dinosaur. Nang nabubuhay pa ang mga dinosaur ay nasa ilalim pa ng karagatan ang lupa na bubuo sa Pilipinas. At nang mabuo na nga ang lupa na di katagalan ay magiging Pilipinas ay ilang milyong taon nang wala sa mundo ang mga dinosaur. At yan nga ang simpleng paliwanag kung bakit wala tayong dinosaur dito sa bansa. Pero wag tayong mawala ng pag-asa dahil kung totoong nasa ilalim pa tayo ng karagatan ng nabubuhay ang mga dinosaur, ay baka may naligaw naman na dinosaur sa bansa natin, lalo na yung mga kayang mabuhay sa lupa at tubig gaya ng Spinosaurus. Gaya na lang ng nangyari sa New Zealand na matagal lang pinaniniwalaan na imposibleng mabuhay ang mga dinosaur. Pero noong 1975 ay nadiskubre ng paleontologist na si Joan Wiffin ang isang buto ng dinosaur sa Northern Hawks Bay sa New Zealand. Pero kung gusto nyo pa din talaga na makakita ng mga dinosaur sa panahon ngayon, ay alam nyo ba na ang pinakadirektang kamag-anak ng mga dinosaur na nabubuhay ngayon ay ang mga ibon? Sino ba naman ang mag-aakala na ang manok na isa sa paborito nating pagkain ngayon ay kamag-anak pala ng T-Rex na kung buhay pa ngayon ay siguradong tayo ang kinakain? Ano ang masasabi nyo sa kwento ng mga dinosaur? Tingin nyo ba ay malabo talagang makakita ng dinosaur dito sa Pilipinas? At saka ano yung pinakapaborito nyong dinosaur? Pakishare naman sa comment section sa baba. At para sa tuloy-tuloy na kaalaman ay panoodin nyo pa yung iba pang video natin dito sa channel. Huwag din kalimutang mag-like, share at subscribe sa RCTV at pindutin ang notification bell. Maraming salamat at kita-kits ulit tayo sa susunod na video.